Okay guys, today mag-unbox tayo ngayon ng nabili ko sa Lazada. It's a fishing rod set, fishing set. Check natin kung sulit siya sa halagang 632 pesos. Okay, so yung brand niya is Soungayilang. Soungayilang. Based dun sa advertisement nila is may kasama tong parang bait set para wala ka nang ibang bibilin. Meron na rin siyang floater at mga hooks. Okay, so try na natin siyang i-open. At ngayon, try natin hilahin. Okay. Ayun. Solid na natin ito. Break natin yung plastic. So, ayan. Try natin isa-isahin. Okay. Wow. Ganda. Kulay ang buhay. Okay, so ito yung una niyang laman, mga bait set. Magagamit sa pangingista. Try natin yung i-unbox mamaya. So next one is yung mismong fishing rod. Okay, so green yung napili ko, tama naman yung kulay. Good job sa seller. Soungayilang. What? Soungayilang. Hindi ko sure kung anong country ito, pero parang China. Okay, so based sa structure niya, hindi siya ganun ka-premium. Tama lang sa presyo, low range na mga fishing rods. Pero sana matibay pag na-try na natin. Kasi ang mga goal ko lang na mahulihin yung mga biya-biya lang. Hindi siya talaga pang mga big fish. Okay, so ang maganda dito, meron siyang holder para hindi ka pag nasa bag, hindi ka nag-open. Okay, so natin yan. So meron siyang kasi nabili ko siya ng parang October 10 sale. So yung seller napaka-generous, nagbigay ng 5 bulate, artificial na bait, na lure. Okay, so mukhang legit naman, pero not sure kung makakahuli ito ng isda, kasi iba ko rin yung totoong worm. Mas may amoy siya para sa mga isda na humahalo sa tubig. Check pa rin kung may amoy din to na enticing sa appetite ng mga isda para kagatin. Okay, so dyan. And the last one is the reel. Ito yung reel. Check natin yung structure niya. Ganda ba? Okay, so yung packaging na okay naman, well packed. May mga bubble wraps na makakapag protect dun sa package. Kaya as far as I can see, wala siyang any damage pa. Okay, so yung reel niya, standard reel. Hindi ko sure kung bakal ito, pero parang light aluminum. And yung bong structure niya is gawa sa ABS plastic. So hindi siya ganun ka-sturdy compared dun sa mga high-end na reel na nabibili sa mga fishing store. So far, well impressed ako based dun sa binayaran ko. Kasi ito, check natin. Kung mapapansin nyo, pag yung pinaka handle niya is pag inano mo,
may lock siya. Ayun, may lock siya dito para hindi siya basta tumitiklo pag iniikot mo. Ganyan. Isa pa sa maganda dito, since mas sanay ako sa nasa kakanan yung handle, is pwede ko siyang ipalit. Try natin. So meron lang siyang parang nut dito, parang retaining nut na pwede mong luwagan. Ayan. Tapos ililipat mo lang siya sa kabila pag gusto mo sa kabila. Ayan. Okay. Pasok na natin dyan. Okay. Saka natin higpitan ulit. So yun, ang dali niyang i-set up from left to right hand na crank. So huwag na natin masyadong higpitan, baka mapaano siya. Okay. Okay, ayos. Okay, so napansin ko habang iniikot mo siya, nag-up and down siya, tulad din ng ibang reel, para even yung pag-ikot nung pag-roll back nung nylon or nung fishing. So pagdating naman dun sa brand nung reel, same brand din naman, Soungayilang na brand, and yung mga specifications dito, check nyo na lang, hindi ko sure kung para sa specs na. And model number AK200, and isa pa na kaso 3BB, hindi ko rin sure kung para sa 3BB. Hindi naman siya politician siguro, no? Okay. Ito, yung pinaka drag niya, drag knob is plastic din, pero parang may ratchet siya sa loob, ratchet mechanism sa loob, tumutunog eh. Since plastic siya, so over time na pupudpud din siguro. Hindi na natin masyadong galawin. Okay. Yung feel niya, napaka-smooth. Okay. Wala siyang kahit anong kumakayod. Kaya, ayun yung isa ko na gusto ko dito sa purchase ko na to. Walang drag. Napaka-smooth niya. Not sure pag may load na isda kung gano'n siya kahigpit or kung kakayod ba siya. Okay, so next tayo, pag check natin yung itong rod, mamaya na lang yan. Yung haba ng rod na nabili ko is 1.8 meter, so para lang siyang ultralight na rod. Okay, so ayan, tatlo lang, apat actually nandito sa loob yung panghuli, sobrang nipis. Okay, so yung next natin bubuksan is itong lure and bait. Check natin kung ano laman niya. Okay, so ito meron siyang kalembang. So yung silbi nito is, for example, namimingwit ka and gusto mo muna iwan and hindi mo sure kung paano malalaman na may huli ka na, kakabit mo lang to sa dulo ng fishing rod. Ayan, clip siya. So ang silbi niyan, pag gumalaw yung rod, ayan, parang makakarinig ka na kalimbang ng baby. Konting galaw lang tumutunog to notify para malaman mo na may strike ka na or may huli ka na talaga, naka fish on ka. Okay, the next one is yung dalawa.
dalawang kalimbang. Ang cute. Okay, isa pa yung ating float set. Wow, napakahulay na float. So standard float, wala namang kakaiba. Okay, so ano siya lumagamit? Down. Okay. Yan natin yan. So the next is tanggalin natin plastic. Soungayilang. Okay, ang susunod ito, hindi ko sure kung magagamit ko. So, meron siyang napakaraming hook. Hindi ko sure kung para saan ginagamit to. Okay. So, ito na yung lure and bait set niya. May mga kasama rin siyang hook. May iba-ibang sizes. Basta open natin. Sa unang-una, yung napakaganda, ang cute naman na ito. Ito yung una niyang lure. Standard lure na hindi ko sure kung ilang grams. Ayan. Not sure kung magagamit ko rin since floater style yung float style yung ring na bala ko yung gamitin. Since sa ilog na naman ginagamit. Ito, pag may chance na makarating sa dagat, pwede kong gamitin. Hindi ko sure kung may mga freshwater fish na kumakain ng ganito. Ito kalalaki isda. Okay. Yan. Ito naman, ito yung isa sa mga tuwan-tuwa ako. Actually, bumili pa ako ng isang set pa ng iba-ibang sizes. So, isa siyang palaka. So, floater lure siya. Pag hinihila mo para siyang panahon lumalang. Ayan. And yung next natin is ito yung ginagamit sa harap din ng hook. Alam ko para siyang hindi ko sure kung weight siya, pero based na sa nakikita ko sa mga YouTube videos is nasa harap siya ng hook. Then ito yung pinaka-nguso, pinapasok siya sa nguso ng mga flapping rope, mga lure na nagpa-flap, mga gawa sa Sulit, para hindi masyadong magalaw. Pero okay din siya, baka pwede rin siyang gamitin weights since walang kasamang weights. Tapos sunod is mayroong mga standard mga stoppers. Ayan, mga rubber stoppers. Ayan, ito naligaw. Actually wala siyang kasamang kasamang hook, wala siyang kasamang sima, which is baka hindi ko lang nabasa dun sa Lazada. Tama din ako kasi ang magbasa, sa nakita ko lang yung gusto ko. Ayan. So ayun, hindi ko din sure kung paano ginagamit to. Parang isa rin siyang pang-attract ng isda. Ayan. Okay, so all in all 632 is okay na rin. Well, depende pa rin sa mga siyang tatagal or matibay ba siya. Pero so far parang okay naman. Sa feel nung product is tibay naman. Tapos yung mga lure niya is ito plastic Hindi ko sure kung iba kasi gawa yata sa wood or carbon fiber, mga original. Pero ito mga standard na mga China made, gawa siya sa plastic.
well, libre lang din naman siya, pero hope this one will catch a fish someday, lalo sa mga dagat. Pero parang lumulutang siya kasi hollow yung loob eh, walang laman yung loob. So, sana lumulutang siya, pag ginilang mo siya lumulubog siya kasi may gawa niya flap siya dito, ginilang mo lumulubog siya. Hindi ko sure kung ganun yung magiging function niya since hollow yung loob, kung floater lure din siya. Okay, pero yun lang for now. Yung pinakauna kong unboxing ng isang product from Lazada. Okay, ayun, maraming salamat sa panonood, and hope may natutunan kayo sa araw nito sa aking video. Maraming salamat. Alam.